Gatliros is such a perfect place to distress. It displays contentedness and brings you into a peaceful state of mind. It allows you to look deep into nature. Mga beshes! Woo! Finally, andito na kami mga beshes. No! Oh! Look at that! Ay! So, sa gitna kami ng kabundukan. You know, look at the mountains, the view. Nagpagurog sok. So, kami lang mga tao dito. Parang iba. Ay, wait. May motor niyan. Isang expert driver. Siya. Ah, tikalon gid ya. Tikalon oh. Tikalon gid. Uy, ang ganda, pramang. So ano to? Ganito lang to, Rabz? Hindi na siya lalagyan ng hagdan, yung ano, yung step something. Ah, okay. Dalan ni namo, namuning dalan. Ah. Para mo Arvin da. Ayan siya oh. Di ba di ba? Katang dire? Hello, Kya! Ayan oh. So ito na yon. Wow! Perfect! Hindi pa siya tapos. Pero nakikita ko na talaga na maganda to. Ay, mag-alcohol tayo kasi may COVID dito sa bundok. Plato! Nag-echo! Diba? Baso! Basag! Mount Parker. Yan. Sa likod niyan is Lake Holon. So ito pala yung pangalan niya, Mount Gatliros. Our HOOGA Home. Itong Gatliros na to, ibig sabihin madulas. Mount Madulas. Ano tong HOOGA? Huga lang. Huga! Ibig HOOGA! HOOGA! Ano yung HOOGA? HOOGA ang at! Huga na. Alam ko na ibig sabihin. Huga ang... Kaya ang home na, papa. Ano ba? HOOGA ang alat ninan. Biko tayo! Salad! Coke! Ah, shit! Kaluoy! Kaluoy sa hito. Magluluto ako ng ginataang hito. Naka-red? Ay po doon. Kaya ang view man ang importante doon. Pinawalk na slow-mo, Lyra. Oh, harap! Pak! Totoo yun? Totoo yun? Akala ko ano? Hirap na hirap.
Pumasok ang sirena. Ang perfect, no? Ang ganda. Picturean kita. Teka lang. Buhay. Oo, ito yung... Tingnan, this is life as well. This is life. Ang ganda. Ang ganda dito. Napaka-ideal ng place. Super perfect. Nakakuha na kami ng lemongrass. Kasi magluluto ako ng ginataang hito. Set up na. Tapos ako, magluluto ako. Lalagyan na natin ng mantika. Coconut milk. Turmeric. Tikman mo nga, Lai. Oh. Plano ko na dere, itong Japanese na chokes lang. Sino? Kasi hindi siya kumakain ng ng hito. Sino ka? Sino ko? Char lang. It's just... Hindi siya kumakain ng hito. Mudang dirama. Siyempre, I cannot live without coffee. Kalame sa kape ni Nan. Plateau! Kain na tayo! Ano man? Basta message na! Dali! Ano? Ano? Hindi makalilira. Unsa ang gingon nimo? Di magaganinan. Na. Hindi makalaning nina. Jenggabe. Tarungayan. Hindi balik. Ay, ayun. Ayun. Jarlene. O, ikaw na, Jarlene. Siya, go. Ayun. Ay! Dito, butang George. Tira, ibutang bagpapor para ano. Sige, bigas para magaling. Bigas din. Ayan. O, sinong next? Ano judge siya dahil? Hindi ako butong din. Ay! Di ba isip ang butong? Good morning mga veshies. So dito talaga kami natulog sa bundok, sa Mount Gatliros. Gatliros ba to? Gatliros. O Mount Gatliros. Mount Gatliros. Moske. Tulog pa yung mga kasamahan namin na iba. So pali ako, lumabas na ako dito sa mosquito net. Tapos babangon na rin. Ganon yun, step by step. Grabe ang tikuko ni hair sali Masarap matulog dito, promise. Panaon. Ipakita mo sa Ano lang kaya?
This is really the best kasi pag gising mo, ito yung makikita mo, di ba? Pagbangon mo, kaagad-agad. Sayang walang fogs, pero okay lang. Coffee! Sopas! Masarap. Really? Seriously? Sige nga. Paano maghigupang hairstyle, be? Sige daw, be? Ay, magaga. Di magaga ni na. Bye. Bye, Beshi! Yeah. To the next level again. See you again. Ano, Ma'am Gatliros! Let's go home! Oh, echo again. So ano masasabi niyo sa Mount Gatliros? Ang masasabi ko lang, babalik-balikan! Oh, ganon. Gahot. Mount Gahot. Kahit masakit, nakakapagod, babalik-balikan. Babalik-balikan. Babalikan mo, hindi yung... Parang torjak lang kahit masakit. Babalik-balikan mo. Ay, just lang. Oh, ang ex lang. Ay, hindi babalikan! Pwe! Char lang. Rabz! I want to thank you for sharing your HOOGA home. You're the HOOGA home. Gahot, get ba? Oh, di ba? Paakyat. Oh, carry nyo yan. So this is another, ano yung, ang tawag doon? Yung magsa-strong ka kasi nakaangkas ka sa motor. Kasi konting kembot lang ng motor, mahuhulog ka sa bangin. Hiningal na talaga ako. Hiningal kagad ako, mga beshes. Thanks for watching, my besties. See you after. Bye.